Ayan. Kita nyo. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun mga kagamba, andito na tayo sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Dito tayo mangingilaw ngayon kasama natin partner natin. Susubukan natin na nakakita kami ng spot ito. Ayan, tanawin nyo. Ayan, diyan tayo mangingilaw mamaya. Medyo padilim na, alas 5 na ng hapon kami dumating. Umalis kami doon alas 2 sa Maynila. Ayan, nakikita nyo yung mga kalamansihan na yan. Mamaya iilawan natin yan mga kagamba. Ayan, padilim na siya. Padilim na yung panahon dito. Ayan, may sagingan pa. Makikitulog kami dito ngayon sa maliit na kubo. Mamumuhay bundok muna tayo. Ayan ang higaan, ayan. Buhay bukid. Ayan. Nakikita nyo yung kalamansihan na yan. Napakalawak niyan. Ayan, mga kagamba, ayan. Ayan. Yan, nakikita nyo lahat na yan. Yan, yung malaki na yan. Hindi akin yan. Hindi kanya yan. Tandaan nyo, hindi kanya yan. Nakikita nyo lang. Ayan. Malawak yan. So, dito muna tayo impil. Kararating lang natin mga kagamba. So, abang-abang lang dyan. Yung mga nag-aabang ng gagamba natin sa mga susunod na araw, nandyan na tayo. Bukas, meron na. Baka sakaling bukas ng hapon, makauwi na tayo ng Maynila. Marami na bukas. Dito na tayo sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Ayan. Pagkaganda ng tanawin, mga kagamba. Ayan, oh. Tignan nyo. Sariwang-sariwa hangin. Ayan. So, yun lang. Pause muna natin to, mga kagamba. Ayan, mga kagamba. Nakikita nyo to. Kalamansihan to. Dito kami mangingilaw mamaya pag dilim. Ayan, padilim na. Palubog na araw. Ayan, oh. Ayan, hindi binubomba. Ayan, no? Oh, hindi daw binubomba. So walang bomba rito, walang straight dito. Walang bomba. Bombay siguro mayroon. Ito may sapot, oh. Oo, ayan o. Ibig sabihin, hindi binubomba, hindi namatay itong mga to eh. Mamaya, maglalabasin mo lang. Maglabasan, inulan na ito, oh. Oo, ayan o. Dami o. Ayan, may mga bunga na yung mga kalamansi, oh. So, sariwa-sariwa na mo. Ayan. Kita natin mamaya pagka dumilim. Wala, panis yung pinuntahan na natin. Tara, puntahan na natin yung... Alin. Ayan ang kalamansihan mga kagamba, oh. Ayan, papasukin natin yan mamayang gabi. Ayan. Ayan. Padilim na. Ano ba puno ito? Langka, oh. Ba't hindi ginugulay, no? Sayang yung bunga, oh. Oh, sayang, ang dami, oh. Ba't Hindi ba ginugulay yan? binagsak nila yan? Okay, nabubulok. Hindi, oh. Nalalaglag, oh. Sayang, oh. Napakasarap igulay nito, di ba? Ang daming bunga, yun, oh. Ayan ang bunga ng langka, oh. Ang dami, oh. Oh. Ayun. Hinog. Wala na, malambot na yan. Hindi, amuin mo, hinog. Oh, mabango. Oo. Kaya lang, ano, Mapatayin kami ari. papatayin ka ng may-ari, pinapainom niya yan, eh. Hinog niya yan. Ayan, oh. Pero hindi, kinalat lang yan eh. Ang lawak ng kalamansihan dito, mga kagamba, yan, oh. Tingnan nyo, mabuti. Ayan. Hinog yun lang ka. Ayan, oh. Puro kalamansihan yan. Oh? Yun. Hinog, oh. Ay, di kainin natin bukas yan, maga. Almusal natin. Puro dag tayo. Ay, may tubig naman dyan, eh. May puso naman, eh. Lalaking langka, oh. Ay, ang may-ari niyan, yung kaibigan ko. Si Ronald. Oo, gando, no? Palubog na araw, mga kagamba, yan, oh. Ha? Oo. Pus muna natin. Ay, mga kagamba, mayroong isa. Ay, kikita nyo. Ayan. Kunin natin. Malaki yan, no? Ayan, no?
Ang tatakbo. Ay, nalaglag. Bay, laki pa naman. Bumangga sa daliri ko. Loko na. Ito. Ito. Lahat may pagkain sila sa langubang. Ayan. Kunin natin. Kinagat ka? O kanina nakagat ako eh. Ito, nakagamba ito to. Yan. Kunin natin. Yan. Ito to. Ayan. Kunin ko. Maliit. Ito, malaki to. Ayan. Kita nyo? Kunin ko yan. Ito, malaki to. Malaki to mga kagamba. Ayan. Kunin ko na. Nakarami rin tayo. Ayan. Pwede na. May kinain. Loob. Daming insekto. Oh. Uli. Ito. Ayan. Kunin ko na yan. Oh. Ayun. Kita nyo? Yan. Yan. Kunin ko na. Kunin ko yan. Ayun. Pwede na yan. Kunin ko na yan. Kita nyo? Yan. Kunin ko. Pura-pura. Ang daming hindi nakita dyan. Kaya nga. Teko, nangangagat eh. Yan. Kunin na. Kunin na natin yan. Pwede na yan. Maliit. Pwede na. Ayan.
natin. Mm. Hindi na masyadong makikita yung gagamba. Ito, yan, kunin na natin yan. Tapos ito, kunin natin to. Natin. Maliit. Maliit. Oh, laki ito. Yan. Balagan. Hindi ko na tinitignan yung tinatapakan ko. Bahala na kung may ahas. Tatakbo naman siguro ahas. Ayan. Kunin natin to. Ano pa dun? Kunin ko na yun. Ang agat eh.